Ogite. Pam. Good luck! Ingat! Ben! Wala na, nandun na sa ano yung ano. Alam mo! Tapos nabitawa ko, putik. Hey! Bibi! Sakit pala ako na itong problema. Dami pag dito. Ba't nandito yung mga IC? Putik ka, ba't di ka naglumaro? Ay, manunod na nakamotor. Ayun yun, masutik. Hindi mo na mo.
Ito nandito yung mga chill ride. Go guys! Si Joros oh. Idol! Tikitan mo! Tutok lang! May salubong ata eh. Nakagapang mga yun. Nakakabal ako sa mga nakakasalubong. Kaya nga eh. Ay, hindi yan. May ano tayo. My guide, right? Ang nasa babak-bakan ah. Magkano sila take away?
Saan ka?